What's up? So ngayong hapon nga, naisipan natin patanggal itong isang sticker ng isang RFID natin. Okay. Kasi ganito yun. May bago kasing panukala ngayon na isa lang ang gagamitin natin. Either the Easy Trip or Auto Sweep. Yan, tatanggalin na yung isa rito, balisa na lang gagana diyan. Though gumagana pa rin naman yung dalawang yan. Pero sayang kasi yung load nito, ita-transfer na lang siya dito. Yan. So papatanggal natin to ngayon, papayos natin doon sa expressway ngayon. Para at least hindi sayang yung load ng isa. Tsaka para mabawas-bukasan ko yung sticker na to. Okay, so samahan niyo ako. Tara. Kung may load pa itong mga RFID natin. Kung alin ba dito. Well, kasi ganito yun. Kapag ka dito ka sa may STX or T-Plex, dito ka mapapapalit ng mapapapalit na itong tawag na to, RFID. Ang gagamitin mo na dito ngayon ay Auto Sweep. Pero kapag ka bandang NLEX ka naman or sa may SLEX, yun, ang gagamitin mo na doon ay Easy Trip. Yun. So, syempre mas accessible na sa atin pumunta dito sa may dito sa may Tarlac banda. Yun, kaya na tayo. Auto Sweep na tayo. Pasok na tayo doon. Kung alam kung may load pa to. Pero if ever man, papaload na rin lang tayo doon. At di ko alam kung may pa dito, kung may cash lane pa. Pero alam ko wala na eh. Pero I don't know. Siguro sa mga naubusan. Pero may warning na kasi dito na nakalagay na kapag not enough yung load mo. Ayun, 817. O diba? Dami pa. Haha. Sa totoo lang, ito yung pinakamagandang nagawa nila rito eh. Pag-design na lang yung Auto Sweep tsaka Easy Trip. Kasi minsan isipin mo pa kung may load ba yung Easy Trip ko, may load pa ba yung Auto Sweep ko. Diba? Baka mamaya pumasok ka, wala ka ng load. May nakalagay pa din dyan, may violation na yun. Parang nasa 2,000 yata yung 2,000 yata yung multa. O diba? Sayang pa yun. Ay, nako. T-Plex, kailan nyo gagawin tong kalsada nyo? Matalbog na. At syempre, low abiding tayo. Kaya yan, 100 lang tayo. There you go, 100. Oh, namiss ko rito. Pinakamalapit kasi sa akin na pwedeng pagpapalitan nito dito sa may unang Petron. Kapag gagali ka ng norte, ba't ng Victoria yata to, Victoria Tarlac na yata to. May mga nagsasabi din na mas maganda daw yung Easy Trip, mas hindi daw pumapalya. Kaso masyado na malayo para sa akin pag pupunta pa ako ng NLEX. Ito lang naman din sasadyain ko. Though syempre para makapamasyal na rin. Sobrang tagal ko na din talaga hindi nag-expressway. Huli pa yung huling vlog ko, yun na yun, last year. Tabi mo tayo. Tagalin natin itong 360 natin. Medyo maalog. Po kayo dito sa mga laybay dito. Yan daming langis. Ingat po lalo sa mga nakamotor. Medyo delikado po sa atin yan eh. Hi. Kaya minsan naiintindihan ko rin ibang mga sasakyan kung bakit nagbababad sa may fast lane.
Kasi mas maganda talaga yung daan dyan, no? Kasi dito sa may ano, sa may right side, grabe ang talbog. Lalo yung mga nakamotor, delikado sila rito. Well, konting ingat. Tsaka yun nga, maintain na ano na lang, the speed limit. That's it. Ito nyo, grabe talbog. Hindi pa rin talaga pakiramdam pag freeway. At sarado nga. Hindi ko lang kung nasaraduhan ba ako o sarado talaga yung araw. Wizet. Okay lang. At least nakapamasyal tayo. Balik na lang tayo. Doon tayo sa kabila tatambay. Mas agad kasi tumambay doon kaysa rito eh. I don't know. Ay, doon tayo. 360 nga tayo. Ganda-ganda naman na yung kalsada rito eh. Yan kinagandahan sa ano, no? Pagka naka big bike ka, yan, mapupunta mo na mabilis lang. Mga kailangan mong puntahan, mga gusto mong puntahan. Kakada kang expressway, you can go anywhere from point A to point B. And exit na lang tayo sa may pinakamalapit, and then U-turn. Pwede lang tumawid ng ganyan, no? Tawirin na lang, no? Let's go. Pero kung nakuha kanina yung sinasabi ko, before kasi, nung tatrabaho ako sa Maynila, umuwi ako ng Baguio, from Manila to Baguio. Yung gamit kong motor, yung Bajaj lang dati, yung Bajaj City 100. Yun lang yung gamit kong motor dati. Then, nagkaroon ako ng DMX 155. Pero talagang ano, mostly na pag umuwi ako dati, yun yung Bajaj yung gamit ko. Wala lang, pagka may nakikita ko mga big bike dati, naingit ako. Sabi ko, naku, one day magkakaroon din tayo yan. Kaya magkakabig bike din tayo. Eto, nagkaroon naman tayo. Hindi man ganun kamahal or kaganda ng mga ano, ng mga pinapangarap natin dati. At least ito ngayon meron na. Malay nyo, di ba? One day, magkaroon din pa rin tayo ng ano, mga gusto talaga natin. Z900 ano, RS. Wow! Kaya ka ba, tuloy-tuloy lang. Sa totoo lang, tagal ko nang gustong pumunta rito na nakamotor. Wala lang, ganito lang sana, tambay. Gusto ko lang talaga magmotor. Kaya ito ngayon, Victoria. Sa may Victoria exit. Dahil ko sinakakalimutan yan eh. Yung dalawang Petron kasi na yan, yan yung laging magkatabi. I mean, yun yung magkatabi na ano. Yan yung pinakauna na gas station na madadatnan mo pag galing ka ng norte. At yan din yung huli na gas station na dadatnan mo pag papunta ka naman ng norte. So nabasahin. So tagal ba naman natin hindi napupunta? Oy, may 631 pa tayo. Nice. U-turn na lang tayo dito. And then yun, U-turn tayo. Grabe oh.
Dami mga nadisgrasya ano dito, yung mga nadisgrasya kasi nasakyan from here. Diyan na lang muna nila tinatambay, tinatambak. Tataka siguro yung Taylor dito, no? Dito na naman ito, bumalik pa to. Nagkamali lang po ng exit. Alam niyo, gusto kong gawin dito sa expressway eh. Ito yung ano, yung hintuan sana dito sa may ano, sa may ito, sa may parang ano niya, overpass. Overpass na yung flyover niya. Yung gusto kong hintuan eh. Kaso, pwede kaya? Wag na, baka mahuli pa tayo. Gusto ko kasi picturean yung ano, gusto kong picturean yung expressway na ganyan, yung pahaba. Maganda kasi tignan eh. Wala pag dito ka. Yun oh. Sarap pa rin talaga sa freeway. So wala kang isipin na ano, wala kang isipin na tatawid na aso, diba? Wala kang isipin na tricycle na biglang liko. Liko muna, bago tingin, bago lingon. Diba? Parang wala lang. Yan ang sabi nila, di ba daw delikado magmaneho ng motor sa expressway? Well, yun lang masasabi ko. Hindi po. Mas safe pa nga po dito kaysa sa ano, kaysa sa service road. Kasi yun nga po, service road, dami mong kalaban dun eh. Diba? Tumatawid na aso, baka, tao. Diba? Dito, wala ho yun. Minsan na lang talaga, kung may mga disgrasyang naligaw na kambing dito or ano, aso. O nga pala, meron pala yun. Pero madalang naman. Compare mo dun talaga sa ano. Kaya walang ano, safe na kalsada. So, hindi, sa iba yung pag-iingat. Oo, diba? Nangaral pa yung matanda. Tambay tayo dito, and then dito na tayo kumain. Makapagkwentuhan man lang tayo. Or may kain na kaya dito sa moto, no? Uncle! Kamusta po? Ay, tuwa tayo. Tayo na nga. Wala eh, nasaraduhan tayo ng ano? Nasaraduhan tayo nung doon. Parang ticketing booth nila. Yun. So, balik na lang tayo, syempre. Wala eh. Doon talaga. At least kasi nakatambay man lang tayo dito. Kasi sobrang tagal ko na rin talagang gustong tumambay dito. Tagal ko nang gustong gawin to. So, wala lang talaga sigurong oras. Ayun. Doon lang ko naman yung proseso. Yun nga, tatanggalin lang naman yung isang sticker dyan. Tapos yun nga, susurrender mo lang yung ano, yung isang ticket. Isang ticket isang card. Yung isang card mo, isusurrender mo rin lang. Yun na nga, yung syempre, isusurrender natin is yung ano, yung Easy Trip. Para at least ano, yung load niya, ita-transfer lang dun sa ano, dun sa may auto-sweep. Then yun, good to go. Yun, sa mga gustong ano, tumambay dito, sa totoo lang, ganda rito. Yun sa may ano, sa may Victoria. Exit ng ano, exit ka ng Victoria, yun. Di ba?
So dito kasi wala masyadong wala masyadong mga nadaan. I mean, wala masyadong mga na park dito. Yan, tingin ko hanggang dito lang muna. Wala salamat sa pagsama sa Palpak kong lakad. Palpak kasi nga hindi natuloy. Hindi, bali Tingnan. Siguro nga talagang binigay na sa atin itong time na to para at least magawa natin kung gusto natin matagal ang gawin. Kala ko. Parang sarap kasi dito. Parang payapa lang. Walang nakakamote. Yun, so maraming salamat ulit sa pagsama sa akin. And sa susunod na lang ulit. More vlogs to come. And yun. Sige, yun na yun. Thank you. Have a good day. Ciao.